Guys, welcome back to my channel. It's me, Yhelliebiii. So ayan, na-miss kong gumawa ng sit-down videos katulad nito. At for today's video, gagawa tayo ng haul at nakita niyo naman sa title kung ano yung nakalagay. So, nag-order ako sa Shopee ng mystery box na mystery. So, medyo na-curious ako kung ano yung mga laman nun. At halagang 50 pesos lang siya. Ilalagay ko sa description box kung saan ko nabili tong mystery box na to. Without further ado, let's get started. Ngayong Christmas ay usong-uso na naman ang mga haul, ang mga mystery boxes like sa Lazada at sa Shopee. So ngayon, nakabili naman ako sa Shopee ng mystery box. At although 50 pesos lang siya, syempre dapat hindi kayo masyadong ma-disappoint, diba? Kung hindi siya nakabox. So ito na siya. Tanan! Ayan. So hindi ko pa alam kung ano yung laman nito. Tingnan natin. Guys, halagang 50 pesos lang siya. Tapos, in-order ko siya last Monday lang ata. Then, 5 days na sa akin na. Or Tuesday. At ito siya. So, ayan, nakalagay, diba? 50 pesos lang. Ayan. 50 pesos lang. Ang atin. At ang shipper ay si Baak PH. Yun, Baak PH ako nag-order. So, tingnan natin kung ano yung laman nito. Excited ako. Pili ko t-shirt siya. Pero, diba? So, kuha tayo gunting. Dahil wala tayo gunting. Tanan! Ayan. Guys, tingnan natin. Woo! Ayan, so tingnan natin. OMG! Sabi ko na. Sana kasya sa akin, diba? Sana plus size siya at nakita niyo yung size ko. Pero feeling ko free size siya. At ito ang nakuha natin sa Shopee na mystery box. Ayan, ang Fila. Ayan. Na-disappoint ka ba, Mahihe? So, hindi naman. Hindi naman ako na-disappoint kasi yung 50 pesos, diba? Ano ba naman yun kung gusto mong ano. So, try your luck na lang, diba? So, ayan ang nakuha ko. Fila. So, thank you, Baak PH. Baka naman. At try ko pang mag-risk ng mga orders sa mga ganun-ganun. So, mura lang. Feeling ko kasya naman siya sa akin. Pero feeling ko din, medyo fit siya. At free size siya. Ayan, guys. Maganda din naman ang kanyang print. So, yan. Kita nyo. Fila. Mag-try ulit tayo mag-haul sa iba. Sa Lazada naman, hindi naman sa Shopee. So, thank you Shopee for this. Ayan. So, wag daw tayo ma-disappoint dahil sa halagang 50 pesos, guys, diba? Ano ba naman? Ayan. So, talagang mystery nakalagay. Pero di siya box. So, okay lang yan. Saka okay tong ninja van. Actually, kahapon siya dumating nasa work ako. So, yun. Yan.
nagustuhan yung video na ito, don't forget to like this video, subscribe to my channel, at hit the notification bell below para updated ka kung meron ako mga bagong videos. So maraming salamat. Hope to see you again. Bye! Kasi na super trend